Kaibigan, narinig mo na ba ang mga pahayag nito? Wala ng 10 utos. Hindi na kailangan sundin ng mga yan. Ang 10 utos ay inalis na ni Jesucristo at ipinako sa krus. Totoo nga ba ito? Ang 10 utos ba ay pansamantala lamang at ginawa para sa mga sinaunang Israelita? O di kaya may mas malalim pang katotohanan na hindi alam ng karamihan? Kaibigan, kailangan mong malaman ang tunay na turo ng Biblia. At iyan ang ating pag-uusapan ngayon. Ano ang unang bagay na papasok sa iyong isipan kapag narinig mo ang mga katagang 10 utos? Marahil naalala mo si Moises o di kaya ang mga Israelita. Siguro naisip mo yung panahon na binigay ni Yahweh ang 10 utos sa bundok ng Sinai. Ano man ang iyong sagot, hindi may kakailangan na karamihan ng mga Kristiyano ay nag-iisip na ang 10 utos ay konektado kay Moises at sa pagtatag sa nasyon ng Israel. Ang resulta, iniisip ng mga tao na hindi na kailangang sundin ang 10 utos dahil ito ay parte lamang ng lumang tipan. Dahil nasa bagong tipan na tayo at wala nang bisa ang 10 utos. Ngunit alam nyo ba, ang 10 utos ay umiiral na bago pa man dumating si Moises sa eksena? Tama po yan, kaibigan. Sa katunayan, nung panahon na ginawa ang tao, ang 10 utos ay kasama ng pinairal ni Yahweh. Ang 10 utos ay nagpapakita kung paano natin mamahalin ang Panginoon at ang ating kapwa. Ito ay iba sa mga ritualistikong batas na binigay kay Moises. Kaya sa presentasyong ito, nais namin patunayan sa inyo na ang 10 utos ay pinatupad na simula pa noong unang naglakad ang tao dito sa lupa. Heto ang 10 pruweba. Unang utos, Exodus 20 verse 3. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Si Yahweh ang ating buhay na Diyos. Wala tayong ibang dapat sambahin kundi siya lamang. Makikita natin kung paano nilabag ni Adan at Eva ang unang utos. Mababasa natin sa Genesis 3 verse 11. Nagtanong muli ang Diyos, sinong may sabi sa iyong hubad ka? Bakit? Kumain ka ba ng bungang pinagbabawal ko? Sa sandaling sinuway ni Adan at Eva ang Diyos at sinunod nila si Satanas, kanila nang binali ang unang utos. Nagpapakita ito na nagkaroon sila ng ibang Panginoon maliban kay Yahweh. Mababasa natin sa Romans 5 verse 12. Ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao at ang kamatayan ay pumasok sa pamamagitan ng kasalanan. Dahil dito, lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao sapagkat ang lahat ay nagkasala. Pinapakita dito na si Adan ay nagkasala noong sinuway niya ang Panginoon. Dapat nating tandaan na kung walang batas ng labag, walang pwedeng kilalaning kasalanan. Magkakaroon lamang ng kasalanan kung may nilabag na batas. Sa tagpong ito, sinabi ng ating Biblia na may kasalanan. Kung sa ganun, may batas na umiiral kahit nung panahon pa ng unang tao dito sa lupa. Mababasa natin sa Romans 5 verse 13. Nasa sanlibutan na ang kasalanan bago ibigay ang kautusan. Ngunit kung walang kautusan, ang kasalanan ay hindi itinuturing na kasalanan. Dagdag pa ng Romans 4 verse 15. Ang kautusan ay nagdadala ng puot ng Diyos sa mga lumalabag. Ngunit kung walang kautusan, wala ring paglabag. Napatunayan natin na dahil may batas na noong panahon ni Adan, ibig sabihin, nagkasala siya nung sinunod niya si Satanas. Pangalawang utos, Exodus 20:4-5. Huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran, ni sasambahin sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Noong sinabihan ng Panginoon si Jacob na pumunta sa Bethel, alam ni Jacob ang kanyang dapat na gawin. Mababasa natin sa Genesis 35 verse 2-4. Kaya sinabi ni Jacob sa kanyang sambahayan at sa lahat ng kasama niya, itapon yung lahat ang Diyos ang taglay ninyo. Maglinis kayo ng inyong katawan at magbihis kayo. Aalis tayo rito at pupunta sa Bethel. Magtatayo ako roon ng altar para sa Diyos na kasama ko saan man
at laging tumutulong sa akin sa panahon ng kagipitan. Ibinigay nila kay Jacob ang kanilang mga Diyos-Diyosan at ang suot nilang mga hikaw. Ang lahat ng ito ibinaon ni Jacob sa tabi ng malaking punong malapit sa Shechem. Pangatlong utos, Exodus 20 verse 7. Huwag mong gagamitin sa walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong Diyos. Tiyak na paparusahan ko ang sinumang gumamit nito ng walang kabuluhan. Ayon sa mga scholars, ang libro ng Job ay ang pinakalubang libro sa Biblia. Ibig sabihin, ito ay nauna pa kesa kay Moses. Mababasa natin sa Job 1 verse 5. Tuwing matatapos ang ganong handaan, ipinapatawag ni Job ang kanyang mga anak para sa isang ritual. Maagang bumabangon si Job kinabukasan upang mag-alay sa Diyos ng handog na sinusunog para sa kanyang mga anak dahil baka lihim na nilalapastangan ng mga ito ang Diyos at sila'y magkasala. Ang paglapastangan sa Diyos ay katumbas na ng paglabag ng pangatlong utos. Pangapat na utos, Exodus 20 verse 8. Lagi mong tandaan at ilaan para sa akin ang araw ng pamamahinga. Pansinin niyo ang katagang tandaan. Ibig sabihin, hindi ito ang unang beses na binigay ni Yahweh ang ikaapat na utos. Mababasa natin sa Exodus 16 verse 4. Sinabi ni Yahweh kay Moises, pauulanan ko kayo ng tinapay mula sa langit. Araw-araw, palalabasin mo ng bahay ang mga tao para mamulit ng kakainin nila sa maghapon. Sa pamamagitan nito, susubukan ko kung susunod sila sa aking mga tagubilin. Sa Ingles, ang katagang tagubilin ay tinatawag na laws or batas. Ang Exodus 16 ay nangyari bago pa ang pagbibigay ng 10 utos sa bundok ng Sinai. Ayon sa parehong kabanata, sa verse 23, ipinaliwanag naman ni Moises sa kanila, ito ang utos ni Yahweh, bukas ay araw ng pamamahinga, araw na katalaga kay Yahweh. Lutuin ninyo ngayon ang gusto ninyong lutuin, ang hindi mauubos ay tira ninyo para bukas. Ngunit mababasa natin na hindi sumunod ang mga Israelita. Kaya sa verse 28, si Yahweh nagsabi kay Moises, hanggang kailan pa kayo susuway sa aking mga utos? Kung ganon, ang ikaapat na utos ay sadyang umiiral na bago pa man na itatag ang nasyon ng Israel. Ikalimang utos, Exodus 20 verse 12. Igalang mo ang iyong ama at ina. Sa gayoy mabubuhay ka ng matagal sa lupaing ibinibigay sa inyo ni Yahweh na inyong Diyos. Mababasa natin sa Genesis 28 verse 6 to 7. Nalaman ni Esau na pinapunta ni Isaac si Jacob sa Mesopotamia upang doon mag-asawa. Nalaman din niya pagkatapos basbasan ni Jacob ay pinagbawalan ito mag-asawa ng babaeng taga-Canaan. Nalaman din niya sinunod ni Jacob ang kanyang ama't ina at nagpunta nga siya sa Mesopotamia. Makikita natin dito na si Jacob ay sumunod sa kanyang ama't ina, hindi tulad ng pagsuway ni Adan at Eva kay Yahweh. Ayon sa Luke 3 verse 38, si Kenan ay anak ni Enos na anak ni Seth, at si Seth ay anak ni Adan na anak ng Diyos. Kung si Adan ay anak ng Diyos, at ang Diyos ay ang ama ni Adan, masasabi natin na noong sinuway ni Adan si Yahweh, hindi lamang nabali niya ang unang utos, pati na ang ikalimang utos. Ang pagsuway ni Adan sa Panginoon ay maituturing na rin na walang paggalang kay Yahweh na kanyang ama. Kaanim na utos, Exodus 20 verse 13. Huwag kang papatay. Si Cain ang unang mamamatay tao na nabasa natin sa Biblia. Si Yahweh ay nagsabi kay Cain na kailangan niyang kontrolin ang kanyang sarili. Dahil kung hindi, ito ay pwedeng humantong sa kasalanan. Mababasa natin ang nangyari sa Genesis 4 verse 6 to 8. Kaya't sinabi ni Yahweh, anong kinakagalit mo, Cain? Bakit ganyan ang mukha mo? Kung mabuti ang ginawa mo, dapat kang magsaya. Kung masama naman, ang kasalanan ay tulad ng babangis na hayop na lagi nag-aabang upang lapain ka. Nais itong pagharian ka, kaya't kailangang mapaglabanan mo ito. Isang araw, niyaya ni Cain ang kanyang kapatid. Abel, pumunta tayo sa bukid. Sumama naman ito. Ngunit pagdating nila sa bukid, ay pinatay ni Cain si Abel.
Maliwanag pa sa sikat ng araw na ang ika-6 na utos ay umiiral na simula nung una pa. Tinawag ng Panginoon na kasalanan ang pagpatay. Ika-7 utos, Exodus 20 verse 14. Huwag kang mangangalunya. Totoo nga bang ang ika-7 utos tungkol sa pangangalunya ay umiiral na simula ng panahon ni Adan at Eva? Basahin natin ang Genesis 39 verse 7 to 9. Dumating ang panahon na pinagnasaan siya ng asawa ni Potiphar. Sinabi nito, "Sipingan mo ako." Tumanggi si Jose at ang sabi, "Panatag po ang kalooban ng aking Panginoon sapagkat ako'y narito." Ginawa niya akong katiwala. Ipinamahalan niya sa akin ang lahat sa bahay na ito, maliban sa inyo na kanyang asawa. Hindi ko po magagawa ang ganyang kalaking kataksilan at pagkakasala sa Diyos. Naintindihan ni Joseph na ang pangangalunya o adultery ay hindi lamang kasalanan, kundi malaking kasalanan sa Diyos. Sa ibang pangyayari naman, sa Genesis 20 verse 1 to 3, mababasa natin kung paano pinakilala ni Abraham ang kanyang asawa na si Sarah bilang kanyang kapatid na babae. Kaya inakala ni Abimelech na pwede niyang kunin bilang asawa si Sarah. Ngunit nalaman ni Abimelech ang katotohanan. Pansinin ang kanyang sinabi sa Genesis 20 verse 9. Tinawag ni Abimelech si Abraham at sa kanya'y sinabi, "Anong ginawa mo sa amin? At paano ako nagkasala laban sa iyo upang dalhan mo ako at ang aking kaharian ng isang malaking kasalanan? Ginawa mo sa akin ang mga gawang di nararapat gawin." Kahit sa Abimelech, isang pagano, ay alam niya na ang pangangalunya ay isang kasalanan. Ika-8 utos, Exodus 20 verse 15. Huwag kang magnanakaw. Pansinin natin kung paano tinawag ni Jacob ang pagkuha ng isang bagay na hindi sayo at pagkuha nito na walang pahintulot. Sa darating na panahon, madali ninyong malalaman kung ako'y tapat sa inyo o hindi. Tuwing titingnan ninyo ang mga hayop na naging kabayaran ninyo sa akin at mayroon kayong makitang hindi itim na tupa o kaya kambing na walang tagpi, masasabi niyong ninakaw ko iyon sa inyo. Ayon kay Jacob, ito ay pagnanakaw. Sa isang dako naman, mababasa natin sa Genesis 44 verse 8 to 9. Nakita naman ninyo, nakarating na kami sa Canaan. Gayon may binalik pa rin namin sa inyo ang salaping nakita namin sa loob ng aming sako. Bakit kami magnanakaw ng pilak o ginto sa tahanan ninyong Panginoon? Ginoo, kung makita po ninyo sa sinuman sa amin, ang kupang sinasabi ninyo ay dapat mamatay at alipinin ninyo kaming lahat. Makikita natin ang pagnanakaw ay kasalanan at tuwing nilalabag natin ang ika-8 utos, tayo ay nagkakasala. Ika-9 na utos, Exodus 20 verse 16. Huwag kang sasaksi ng walang katotohanan laban sa iyong kapwa. Ang unang naitalang pagsisinungaling sa Biblia ay ang pagsisinungaling ni Satanas na ayon sa John 8:44 ay siyang ama ng kasinungalingan. Basahin natin ang Genesis 3 verse 4. Ngunit sinabi ng ahas, "Hindi totoo yan! Hindi kayo mamamatay." Balikan natin sa Cain at tingnan kung paano siya nagsinungaling sa Panginoon. Genesis 4 verse 9. Tinanong ni Yahweh si Cain, "Nasaan ang kapatid mong si Abel?" Sumagot siya, "Hindi ko alam." Bakit? Ako ba'y tagapag-alaga ng aking kapatid? Sa Genesis 37 verses 31 to 33, mababasa din natin ang pagsisinungaling ng mga kapatid ni Joseph. Imbis na magsabi silang totoo kung ano nangyari kay Joseph, sila ay nagsabi na napatay ito ng mabangis na hayop. Sinabi sa Job 31 verse 5 to 6, "Pagsisinungaling ay hindi ko ginawa. Kahit isang tao ay wala akong dinaya. Timbangin sana ako ng Diyos sa maayos na timbangan at makikita niya itong aking katapatan." Alam ni Job ang pagsasabi ng katotohanan ay tama at ang pagsisinungaling ay mali. Ika-10 utos, Exodus 20 verse 17. Huwag mong pagnasaang mangkin ang sambahayan ng iyong kapwa, ang kanyang asawa, mga alilang lalaki o babae, mga baka, asno o anumang pag-aari niya. Si Eva ay isang naging masamang ehemplo nung siya ay nagnasa na maging parang Diyos na may kapangyarihang magdesisyon kung ano ang tama at mali.
Mababasa natin sa Genesis 3 verse 6. Ang punong kahoy ay napakaganda sa paningin ng babae at sa palagay niya ay masarap ang bunga nito. Naisip din niya na kahanga-hanga ang maging marunong. Kaya't pumitas siya ng bunga at kumain nito. Binigyan niya ang kanyang asawa at kumain din ito. Makikita natin ang proseso kung paano nagbunga ang kasalanan. Nagsimula lamang sa patingin-tingin ang pagnanasa ni Eva at kalaunan nga humantong ito sa kanyang pagkain ng pinagbabawal na prutas. Ito rin ang sinabi ni Job na mababasa natin sa Job 31 verse 10. Kung ako ay naakit sa asawa ng iba at sa pintuan ng kanyang bahay ay naabangan ko siya, di bali ng asawa ko'y sa ibang magsilbi at siya'y sipingan ng ibang lalaki. Ang pakikiapid ay karumaldumal na kasalanan, kasamaang nararapat sa hatol na kamatayan. Alam ni Job na kasalanan ang pagnanasa sa asawa ng iba. Tinawag niya itong karumaldumal na kasalanan at karapat-dapat na hatulan ng kamatayan. Kaibigan, yan po ang mga katibayan na magpapatunay na ang 10 utos ay umiiral na sa maraming panahon na lumipas bago pa man dumating si Moses. Noong panahon na binigay ni Yahweh ang 10 utos sa bundok ng Sinai, ito lamang ay ang formal na pagpapakilala ng mga utos na dati nang pinapatupad ng Panginoon. Ang 10 utos ay hindi pabigat. Sa halip, ang mga ito ay nagpapakita ng pagmamahal ng Diyos para sa atin. Binigay ni Yahweh ang 10 utos upang maging gabay at ituro sa atin ang tamang landas na dapat nating tahakin. Kaya, hindi na nakakagulat kung bakit ito ang sabi ni Apostle Paul tungkol sa batas ng Diyos. Romans 7 verse 12. Kaya't ang kautusan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Dagdag pa ni Haring David sa Psalms 119 verse 27. O ang iyong mga utos ay tunay kong iniibig. Araw-araw sa maghapon ay siya kong iniisip. Tunay nga, sa halip na ating kalimutan at huwag pansinin ang 10 kautusan, dapat itong ibigin, isipin at sundin tulad ng ginawa ni Haring David. Sa pamamagitan ng pagsunod natin sa 10 utos, ating mapapakita ang tunay nating pagmamahal sa ating Ama na siyang lumikha at nagmahal din sa atin. Yun lamang po. Ako po si Joshua Infantado ng biblicaltruths.tv. Nananalangin na naway lahat tayo ay gabayan ni Yahweh na ating Ama sa lahat ng katotohanan. Hanggang sa muli.